Lakers led by their coach, Nobel Garayo, and players Jeffrey Malabanan, Rayson Fuentes, Jesse Lopez, Howard Mojica, JR Labrador, Luis Chavez, at ang Finals MVP na si Fauzi Ismael. Guys, good evening. Welcome sa The Score. Salamat sa pagdala ninyo. Coach, simulan natin ang kwentuhan with you. Kamusta ang pakiramdam ng bagong championship? Kumusta ang team so far ngayon? Ang team namin so far is high moral, syempre, okay. Kasi nanalo kami. Mm-hmm. So, but still, hindi kami nagpapabaya. Kailangan pa namin mag-insayo ngayon. Tuloy-tuloy. For the APPNP, Philippine Coast Guard Olympics. Okay. Well, kwento tayo, Coach, tungkol sa nakarang finals. Medyo dramatic yung final game. Daming mga nangyaring kakaiba on and off the court. Anong pakiramdam mo? May mga nagsasabi na meron kang konting superstition or may mga sinyalis na kinabahan ka daw. Anong nangyari para sa'yo na medyo hindi ka masyado naging kumpiyansa, at least yung simula ng laban ninyo? Kasi sa start pa lang ng game, marami yung medyong glitch na nangyari sa amin. Okay. Like si Ismael Fauzi is late. Okay, late sa call time. Sa call time namin. Halos late siya ng 1 hour. Okay. Si Howard naman, Mojica, naiwan niya yung jersey niya. Okay. Or mali yung jersey na dala, tama? Yes. Naiwan niya talaga yung isang set. Yung isang set. Normally dapat dalawang pinapala. Okay. So medyo sabi ko parang iba nararamdaman ko. But okay. From nag-start na yung laro, gumanda na yung flow. So, okay. Bumalik naman yung kumpiyansa namin. Yun na yan. Okay, so, well, si Ismael, I mean, konting ano lang yun, biro lang yun, pero MVP ka, ang dami mga awards. Kamusta yung pakiramdam nung nagsimula na yung game? I'm sure kahit ikaw, hindi ka komportable na ganun yung simula mo na hindi ka normally on time. Pero nung nagsimula na yung game, kamusta yung naging bawi ng focus mo at ng buong team sa laban? Kasi, yung na-late po ako kasi nag-text si Coach Jesse na si Coach Jeff. Na kung saan na daw ako. Sabi ko malapit na. Opo, malapit na po ako. Pero kasi yung araw niyan, nung sa taxi po ako noon, gustong-gusto ko na po tumulon sa bintana. Aabutin niyo kasi may nag-text po sa akin na hindi ko awarding na daw, na wala. Kasi may award ka nga, MVP ka pa man din, no? Yun po. Pero nakabawi ka naman. Parang paano naging motivation na hindi mo natanggap yung award mo, pero at least nakalaro ka pa rin sa game? Okay lang po. Okay lang. Kasi, paano ba? Pero hindi ka naman tumulan sa taxi? Hindi po. Muntikan na lang po. Muntikan na talaga. Na ako lumabas ng taxi. Anong pakiramdam na nakabawi ka na at least natulungan mo pa rin yung team na manalo ng finals? At ang finals MVP ka pa? Masaya po. Okay. Kasi si Coach Jesse po, sa tuwing nag-training kami, tinuturoan niya ako na kung paano maglaro ng volleyball po. Okay. Yeah. At naitulong mo iangat yung game ng Air Force. Okay. Si Jesse naman, na-cramps ka naman. Which is, mahirap yun sa volleyball. Hindi ko ma-imagine kasi normally kung takbo, medyo matitiis mo yun. Pero yung volleyball, patalon-talon eh. Anong time nagsimula itong naramdaman mo at anong naging worry ni Coach na na-cramps ka? Napilitan siya isab, di ba? Oh. Actually nung second set, tapos okay. Na yung second set, mm-hmm. Naramdaman ko na siya. Actually hindi pa talaga siya cramps. Nung okay. Naramdaman ko na parang kumukot medyo maganda. Nag-ano na ako. Nagsabi na kay coach na labas muna, nag-decide na rin sila na ilabas muna ako. Okay. Bago matapos yung last point ng second set. Okay. Pero nung third set, yun na, hindi muna nila ako pinaglaro. Pinagpahinga ka muna doon. Pinagpahinga okay. Na ako nila, coach. Pero yun yung point, coach, lumamang sila, no? Yes, yung ano, pabot na mic kay Coach. Anong naging score nun? Lumamang pa sila? 12-8? 12-8. Oo. Anong pakiramdam mo nun? Alam natin sa volleyball, it's a game of momentum minsan, di ba? Na kapag tuloy-tuloy yung yes, ano nila. So, sabi ko nga, wala akong kumpiyansa. Pag score namin ng 8-11 pa lang, pumunta na kay Jesse. Tinanong ko siya, Jess, okay. Kaya na? Uh-oh. Sabi niya sa akin, Coach, sige, kaya ko na. Sabi ko, pilit na lang. Sabi ko, attitude na lang yan. Yun na yun. So, yun, naibalik namin siya. At least nakahabol namin yung score. Yun yung bawi na nakahabol kayo. Okay. Si Howard naman, ang ating MVP ng NCAA, the two-time MVP. I know, siyempre, di ka nice na ice yung sitwasyon na yun na naiwan mo yung jersey. Nag-motor ka daw para pabalik. Para kunin, siyempre, nakalaro ka. Pero kamusta yun, na nakabawi ka rin at nakatulong ka mapanalo yung champion. Ayun, nung una, medyo kinabahan ako kasi siyempre, wala akong uniform eh. Siyempre, di ka makalaro. Maling set yung nadala ko. Tapos, nung nasa game na. Mm-hmm. Sabi ko, sige, pipilitin ko ng ilabas okay. Sarili ko dito para makapaglaro okay. Ng maayos. Okay. Para man lang makabawi. Uh-oh. Kung makuha man tong championship, wala akong parusa. Ayun. Pero bago ka sa team, di ba? Naalala kita sa sa NCAA na sobra kang intense, very intense player on the court. Kamusta yung pagsasali mo sa team this year? At paano niya nabuo yung kumbaga yung chemistry? Mabilis naman na gel yung yung laro ko sa kanila. Okay. Kasi true training nga din. Okay. Tapos
samahan din. Maganda yung samahan ng team kagad. Tsaka matagal na rin kami magkakakilala. Okay. Alam ko, coach, karamihan sa kanila magkasama sa quarters sa Villamore, tama? Yes, sir. Sino dun yung, sino mga dun na sa quarters? Sino sa inyo na? Ayan, si Jeffrey. Jeffrey, matanong kita ka. Iba yan eh. Sa ibang teams, di sila magkakasama. Kamusta yung bonding? Anong laking tulong nun ang palagi yung magkasama? Laking bagay kasi siya kasi hindi lang sa training kami nagkakasama eh. Kundi minsan sabay pa kami kumakain bago matulog, nanonood ng TV, mga kalokohan, naglalaro ng mga games, mga ano lang, mga laro-laro lang sa mga cellphone. Ang napakalaking bagay niya. Rayson, yung ganun bang bonding off the court, malaking tulong yun na on the court na maganda niyong samahan? Opo, siyempre, kasi why parang doon lang sa labas nasisimula na yung magandang bonding eh. Siyempre hanggang pumunta kayo sa loob ng court, ganun pa din and intense pa din yung samahan namin kapag naglalaro kami sa court kasi more on focus namin yun sa game eh. Correct. Coach, ano ba yung mga may sinasabi daw na core values ang Air Force team nuno? Kumusta ba ano po yung mga core values niyo at paano niyo ididiin to sa mga players niyo? We have core values ngayon sa Air Force. Ang tawag namin doon, in-step, yung excellence, okay. Integrity, service, teamwork, excellence, and professionalism. Okay. Pero, that's for the whole Air Force? Yeah, for the whole Air Force. Pero parang yun na isasama yung sports team? Nag-focus kami, which is sa dalawa, which is excellence and teamwork. Teamwork, right. Kasi una-una sa teamwork, alam ko yung kakayahan nila eh. Right. Which is, halos lahat naman sila, main team ng team nila nung college pa sila. As individuals. Yes, as individuals. So, ang ginawa namin ng coaching staff kung paano namin magiging buo na team. Correct. Oh. So, katulad ng ginagawa namin na bago pumunta ng laro, kahit saan ka mamanggalan, kailangan sabay-sabay tayong pumunta. Okay. Walang maiiwan, walang maano. Tapos, sabay-sabay din tayo mag-lunch. Okay. Sabay-sabay din tayo after the game, sabay-sabay rin tayo. Nice. Kung in case mo saan pumunta. Nagbo-boodle fight ba kayo sabay-sabay? Yes sir. Okay. Bago maglaro, boodle fight muna kami sabay-sabay. Tapos, in terms of excellence naman yun, kailangan excellence ka sa bawat na laro nyo. Pagdating sa training, kailangan focus tayo. Kung hindi 100%, kahit 99%, 110% kailangan yun para ma-excel ang team natin. Galing. Magandang ehemplo yan, coach, sa maraming mga teams dyan, whether Air Force or hindi. Pero it's a good formula for success. So, anong next goal? Alam ko, meron kayong susunod na conference at meron pa kayong isang tina-target na championship. Kamusta yung mga susunod yung hakbang bilang isang kupunan? Nung last, after championship, nag-rest lang kami ng 3 days. Okay. Then balik na naman kami ng training. Okay. For the APPNP Philippine Coast Guard Olympics. Okay, which is undefeated kayo since 2004. Yes. Okay, medyo importanteng mapanatili yon. Yes. Lapit na po kasi opening September 6 na. Okay, alright. Well, good luck sa inyo. Congratulations. Enjoy it. Madami nakakatuwang kwento, pero that's just part of the journey. Pero ang importante, kayo pa rin nag-angat ng tropeyo. So, congratulations, guys. See you in the third round. Thank you. For more sports updates, keep watching The Score. And don't forget to subscribe.